Hi guys, welcome to my channel. Ngayon, ang kailangan ko ay gumawa ng salabat dahil inuubo ako. At kailangan ko talaga ito. At maghihiwa muna tayo ngayon ng luya. Yan. Bain natin ng luya. Candy lang ako, secret. Gawin ko pa ng candy. Yan, guys. Anong salabat eh. Salabat. Yan guys, ayan na natapos na yung paghiwa natin ng luya. Susunod magkuha naman tayo ng 2 basong tubig. Lalagyan natin sa kaserola at papakuluan. Yan. Tapos isasalang natin sa kalan. Yan. Yan guys. Ang tubig na pinakulo natin. Yan. Yan. Ang tubig na pinakulo natin. Maya-maya sisilipin natin. Ito ay kumulo na. Yan. Tapos ilalagay natin ang luya pag kumulo na. Yan. Ubus natin ang luya. Yan. Sa tubig na kumulo. Tapos pakulo lang yan. Yan. Ang salabat. Yan. Pakulo. Mas maganda kung ang talaga. Salabat. Pagkatapos nyan, pwede nang hanguin. Yan. Magdidilaw din naman yan, oh. Yan. Yung mga katas. Yan. Tapos hahanguin natin, lalagyan natin sa, hindi na ako nagsala. Ang kulang pa, no? Hindi pa nagdidilaw. Lalagyan natin sa mag para inumin. Ano na kaya to? Maganda to para sa Ano ubo, para mawala yung katis sa lalamunan. Ganyan. Stop ko na. I-vlog ko nga yun. Iharap mo dito, yan. Dito, nakatuto. Asan yung ano? Yan. Ayan nga pala guys, dadagdagan natin ng asukal na kokonti kasi ayoko ng matabang para masarap naman. Ayan, ang tawag nga pala dito ay salabat sa Tagalog at ginger tea sa English. Ayan. Salabat or ginger tea sa English. Guys. So, madali lang alis yung mga malat-malat natin at yan, lamig-lamig sa tiyan. Maalis. Guys. Sarap yan. Malamig sa lalamunan. Ayan, habang nag-almusal ako yun, yung pinakaano ko, kape, salabat. Sarap.